Kami ng Pukabit. Doon kami maligo. Tax-free. Bakasyon kami dito sa Boracay. Ang dating nila. Galing pa sila ng Maynila. Dito sila dito para mag-celebrate sila ng aming recreation. Ang birthday. Kasi mahirap lang palagi rin tayo sa farm. Dapat meron tayong ating pahinga, ating katawan para mapunta tayo sa mga magandang lugar. Kaya ng Boracay. Yan ang palagi nating lumalabas sa ating mga punta tayo sa Boracay. Pukabit. First time ito ni Ice. Yung apo ko, isa lang yung babae. Pinagbigyan na makapunta dito sa Boracay kasi mulat bata pa siya, hindi siya nakapunta dito sa Boracay. Yung iba nakapunta na. But siya na mag-isang babae na apo, hindi siya nakapunta. Hindi pa kami nakapunta lahat. First time na. Kayo lahat? Nandito tayo sa Pukabit. Kasi yung Yes po. Habang walang pila po, wala nang Pukastik tsaka Sandkasen. Ito na lang natin. Dito Pukabit, diba? 0.5. Ay, mga gamit nyo, lagay nyo dito sa upuan if you want lang. Para relax kayo. Mga gamit yung mga gamit. Para malinis po. Yung mga gamit po natin mo, pwede natin ilagay dito sa Group hug naman po. Group hug everybody. Yan. Habang nag-group hug po tayo, tingin po tayo sa taas, candid shot. Dito po, may kamatis po dyan. And isang wag shot na lang. Yung wag shot na parang nagulat, nakakita ng kamatis. Taas ka lang. Yan. Okay. Ram, couple muna. Pagbigyan muna natin si grandma at si grandpa. Picturean muna natin para may picture silang dalawa. Okay, grandpa, hawak mo dito sa bewang ni grandma. Okay, while doing that, taas mo natin yung kamay. Hands up po kayong dalawa magkabilaan. Yan, welcome pose. Then, kaya po ba natin gumawa ng heart sa gitna? Yan, try natin. Pagsabayin po. Turuan mo nga, bunso. Ganun daw. Sabi mo, bunso. Baba po natin. Baba nyo, lapit na Christmas, okay lang yan. Dito po, tingin po sa camera. And then, while doing that, tinginan kayong dalawa para kiligin yung mga apo ninyo. Tinginan po kayong dalawa. Yeah. Tingin kayo. And then, thumbs up lang po. Okay. Next na daw si madam. Okay, ma'am. Mami. Daddy, sabay ka na, daddy. Kayo muna, couple. Couple. Para kiligin naman yung mga... Sir, yung bit-bit po natin, madam, pwede po natin ilagay muna dito sa upuan para makabuelo po tayo. ito bawal daw ng bata, maliit. Hello, yan. Okay, everybody. Nandoon na si Sian. Patitos. Nakita nga na mo tayo excited. Tingin po tayo sa camera. Ready, one, two, three, excited dito. then, hands up everybody. Can you do it like this? Yan. Taas lang. Ganyan lang kayo mami at daddy. And then, thumbs up naman po tayong lahat sa harap. Yes, thumbs up. And then, peace sign. Finger heart, oppa. And then, family, group hug. Group hug naman po tayong lahat. Habang nag-group hug tayo, tingin tayo sa taas. May mga unggoy doon. Ayan, wala pong unggoy. Nandito kasi sa harap. Tingin dito. And then, parang nagulat nakakita ng unggoy.
At si Kuya Shai. Okay. Sige po, maupo muna tayo Kuya San. Yan. And then, tingin kayong dalawa dito sa amin. Ready, 1, 2, and smile. Dito na Kuya San, tingin muna. Hayaan mo muna sila. Yan. Hands up, magkabila ang gilid. Welcome pose. Yeah. Okay. And then, kunwari di nag-away, gawa tayo ng burger. Yun. O, tingnan mo. Yan, heart muna, heart. Try lang natin para sa picture. Yan. Hindi pa lang muna dito. Peace sign na lang kayo. Peace sign. Then, hug each other. Hug po huwag sakalan. Baka magsakalan. Yan. While doing that, tingin sa taas, may kamatis. Yan, pwede na sa sinigang yan. And then, tingin ulit dito. Wacky shot na lang. Wacky. Yan. Okay. And family group hug naman po. Group hug everybody. Hug ni Bibi. Yes. While doing that, tingin tayo sa kaliwang bahagi. Yan, nandun sila. Tulong. Ito ang Boracay. Park dapat. Exercise yung mga bato o sinere. Bawal ko magkuha ka nga dalhin mo sa bahay nyo. Bawal ka nyo. Ilang ordinance dito. Bawal ka magkuha doon kanina ng mga kurang. Mga limestone. Nabilon ko sa limestone. Yung maganda to, ilagay mo sa mga garden. Taping ng mga garden mo. Hindi ko na kami, nandiyan na si Mrs. ko eh. Salamat
Thank you, Boracay. Tuloy pa to, kaya yun.